pagsubok man ay dumating sa ating buhay, laging may paraan upang tayo'y makapag-aral. Tara na't matuto, magbasa't magbilang. 1, 2, 3, 4, ABC Plus ay kasama. Kapit-bisig tayo na. We learn as one. Yes, we learn as one. Together, hand in hand. We learn as one. Yes, we learn as one. Together, hand in hand. Sa edukasyong hatid sa bawat tahanan, walang iwanan. Because we learn as one. Kumusta mga bata? Ako si Kuya Sami. Masaya at sabik akong makasama kayo rito sa ating programang We Learn as One, ang radyo kong paaralan. Magandang araw Kuya Sami. Magandang araw mga bata. Ako si Ate Hana. Nandyan din ba ang inyong mga magulang? Sino pang mga kasama niyong makinig? Maligayang bati sa inyo. Binabati rin namin ang mga gurong nakikinig mula sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Sana ay lagi tayong magkakasama tuwing may leksyon tayo, ha? Tama! Siya nga pala, ang programang We Learn as One, ang radyo kong paaralan, ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Edukasyon o DepEd, United States Agency for International Development o USAID, at RTI International. Layunin ng ating programang We Learn as One, ang radyo kong paaralan, na linangin ang inyong pagmamahal sa mga aklat at sa pagkainganyo sa pagbabasa nito. Nais din natin sa programang ito na makapagbigay sa inyo ng isang paraan upang epektibo na matutong bumasa, sumulat, magsalita, at makinig. Handa na ba kayo para sa ating kwento ngayong araw? Bago tayo magsimula, may isa muna akong tanong sa inyo. Nagawa niyo ba ang ating takdang gawain? Nakaguhit ba kayo ng mga magagandang lugar pasyalan o lugar na nais niyong pasyalan sa Baguio o kahit saan sa Pilipinas? Ipakita nga ninyo ang inyong mga guhit sa mga kasama ninyo ngayon. Panigurado magaganda ang mga napili ninyong lugar. Kuya Sami, sana'y makapasyal din tayo sa mga lugar na napili ng ating mga tagapakinig. Oo nga, Ate Hana! O siya, i-display ninyo ang inyong mga guhit sa bahay at nang magsilbing paalalang mga ito na may pangarap kayo na balang araw ay paniguradong matutupad. Dumako na tayo sa ating gawain ngayong araw. Kunin niyo na ang inyong babasahin para sa araw na ito. Ang kwento natin ngayon ay karugtong ng nauna nating binasa, iyong maligayang pagdating sa Baguio. Natatandaan niyo pa ba yun? Ang pabalat ng babasahing ito ay yung may karakter na batang babae at pusa na nasa loob ng isang kahon. May kasama silang lalaki sa gawing kanan ng pabalat ng babasahin. Tama! Ang babae ay si Nona at si Gabriel naman ang lalaki. At mahiwaga ang kahong sinakyan nila. Diba? Naalala nyo, lumipad sila patungo sa iba't ibang lugar sa Baguio? Oo nga, Ate Hana. Natatandaan ko yun. Mga bata, huwag kayong mag-alala kung wala kayong hawak na babasahin. Sabay-sabay pa rin tayong matututo dahil maririnig nyo rito sa ating programa ang pagbasa sa kwento. Tiyak na makasusunod pa rin kayo. Tama si Kuya Sami. Kaya ngayon, ihanda nyo na rin ang inyong mga lapis at papel. Gagamitin natin ang mga ito para sa ating mga gawain maya-maya. O sige, may 15 segundo kayo para kunin ang mga ito. Sige, kunin nyo na ang inyong mga libro, lapis at papel. Nakuha nyo na ba? Mabuti! Para naman po sa ating mga magulang na kasamang nakikinig ng ating mga mag-aaral. Tulungan niyo po kaming talakayin ang ilang mga tanong mamaya, ha? Salamat po at nariyan kayo upang gabayan ang ating mga mababait at masisipag na mga mag-aaral. Ngayon, nais muna naming siguruhing handang-handa na kayo. Isa namang masigabong palakpakan dyan! Mukhang mataas ang inyong enerhiya, ha? Ayos yan! Ngayon naman, tumayo muna kayo. Sige na, huwag kayong mahiya. Tayo tayong lahat. Alam niyo ba kung paano gumiling? Kayang-kaya ko yan, Kuya Sami. Mga bata, ipakita nga natin kay Kuya Sami ang isang malambot na paggiling. Iikot natin ang ating mga baywang pakanan. Gawin natin ito ng 3 beses. Bibilangan ko kayo, ha? Handa na? Giling pakanan na! 1, 2, 3. Magaling mga bata! Giling naman pakaliwa. Ako naman ang bibilang. Pakaliwang giling na! 1, 2, 3. Mahusay! Nakakatuwa naman yun, Kuya Sami. Nagising ang diwa ko at pati mga buto sa katawan ay niigalaw din. Kayo mga bata, kumusta ang paggiling sa kanan at sa kaliwa? Pihadong kasama ring gumiling ng mga bata ang mga magulang at kapatid nilang nasa bahay. O siya, sisimulan na natin ang ating kwento ngayong araw. Gaya ng nabanggit ko, karugtong ito ng nauna nating kwento tungkol sa maligayang pagdating sa Baguio. Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Punta Tayo sa Argao. Argao? Saan naman ang Argao, Kuya Sami? Aalamin natin yan mula sa ating tagapagkwento ngayong araw. Kilala niyo na siya dahil siya ang nakasama natin noon sa pagbabasa ng kwento tungkol sa pagdating ni Gabriel sa Baguio. Siya ay si Teacher Mark mula sa Laguna. Isa siyang guro mula sa Universidad ng Pilipinas. Naku! Gusto ko na ring marinig ang kwento at malaman kung saan ang Argao at ano-ano ang mga makikita rito. Kayo mga bata, alam niyo ba kung saan ang Argao? Halika at sabay-sabay nating alamin. Siya nga pala, tandaan, kapag narinig niyo ang tunog na ito, ibig sabihin ay ililipat niyo na ang pahina ng mabasahin. Nauunawaan niyo ba? Oh, makinig kayong mabuti, ha? Oras na para sa ating Story Corner! Masayang araw mga bata! Tiyak kong handa na kayo para sa ating kwento ngayon. Ako si Teacher Mark mula sa Laguna. Ikukwento ko sa inyo ngayon ang Punta Tayo sa Argao. Isinulat ni Yvette Tan ang kwentong ito. Isinali naman ni Annie Rosa Almario ang kwento sa wikang Filipino. Si Jericho Moral naman ang gumuhit ng mga larawan sa babasahin. Sina Kuya Sami at Ate Hana naman ay makakasama rin natin sa pagbabasa. Sila ang magsisilbing karakter na sina Nona at Gabriel. Tara, basahin na natin! Siguruhing nasa 12 pahina kayo ng babasahin. Sa mga walang kopya, makinig lamang kayong mabuti at tiyak kong masusundan pa rin ninyo ang ating kwento. Sisimulan ko na ang pagbasa. Sabayan niyo ako! Unang bahagi. Punta tayo sa Argao. Nakaupo sa loob ng mahiwagang kahon si Nona at Miao nang dumating ang kanyang pinsan na si Gabriel. Nona! Nona! may ipinadala sa akin ng Lola Adelco mula Argao. May pananabik na sabi ni Gabriel habang ipinapakita ang kahon mula sa kanyang lola. Keto, subukan mo itong torta. Ito ang pinakamasarap na torta sa buong Argao. Gawa ito sa tuba, sabi ni Gabriel. Mga bata, magugustuhan kaya ni Nona ang torta? Alamin natin. Ang sarap! Sabi ni Nona pagkakagat sa torta. Saan ba ang Argao, Gabriel? Tanong ni Nona. Isang munisipalidad sa lalawigan ng Cebu ang Argao. Taga roon ang Lola Adelco. Namimiss ko na nga si Lola eh, sabi ni Gabriel. Huwag kang malungkot, Gabriel, sabi ni Nona. Pumunta na lang tayo sa Argao, sakay ng mahiwagang kahon ko. Tara na, sabi ni Gabriel sabay sakay sa mahiwagang kahon. Saan kaya sa Argao sila unang pupunta? Ituloy natin ang pagbasa ng ating malaman. Kailangan nating lumipat patungong timog mula Baguio hanggang Cebu. Nasa timog silangang bahagi ng isla ng Cebu ang Argao, sabi ni Gabriel na halatang maraming alam tungkol sa bayan ng lola niya. Maliit lang ang bayan ng Argao. Mga 69,000 tao lang ang nakatira rito. Mas marami palang nakatira sa Baguio kasi 300,000 tao ang populasyon nito, sabi ni Nona. Mas gusto ko yung mga mataong lugar tulad ng Baguio. Ako naman, mas gusto ko na kaunti lang ang tao. Mas tahimik, sabi ni Gabriel. Andito na tayo sa Argao! Sigaw ni Gabriel. Ang lawak ng lupain. Kita mo sa di kalayuan ng kabundukan. Pero ang pinakagusto ko sa Argao ay malapit ito sa dagat, pananabik na sabi ni Gabriel. Marunong ka bang lumangoy, Nona? Pati si Nona ay nasabik. Oo naman. Halika't pumunta na tayo sa tabing dagat. Pagkatapos natin lumangoy, gumawa tayo ng mga kastilyong buhangin, sabi ni Nona. Alam mo bang puti ang buhangin dito sa Argao? Tanong ni Gabriel. Ang saya sa tabing dagat. Kaya pala, miss na miss mo na ang Argao. Saan na tayo pupunta ngayon? Tanong ni Nona. Mga bata, hulaan nga natin kung saan sunod na pupunta sina Gabriel at Nona. Akyatin natin ang Mount Lantoy at hanapin si Maria Cacao, sabi ni Gabriel na tila nahihiwagaan. Sino naman si Maria Cacao? Tanong ni Nona. Isang magandang diwata si Maria Cacao. Nakatira siya sa isang kuweba sa Mount Lantoy. Maraming puno ng kakao sa labas ng kanyang kuweba. Kwento naman ni Gabriel. Gabriel, ano ba yung puno ng kakao? Tanong ni Nona. Sa puno ng kakao nang gagaling ang tsokolate. Kilala rin kasi ang Argao sa tableyan nila ng tsokolate, paliwanag ni Gabriel. Natapos na natin ang unang bahagi ng kwentong Punta Tayo sa Argao. Ngayon ay alam na natin kung saan ang Argao. Saan nga ba matatagpuan ang Argao? Saan? Sa Cebu, tama! Ang Cebu ay matatagpuan sa Visayas. Hindi ba may 3 malalaking grupo ng isla ang Pilipinas? Ito ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Nasa Visayas ang Cebu kung saan matatagpuan ang Argao. Ano naman ang pinuntahan ni Nona at Gabriel sa Argao? Gamit ang inyong lapis at papel, isulat nyo nga kung ano ang mga narating nila sa unang bahagi ng ating kwento. Sige, isulat nyo! Ano kaya ang inyong isinulat? Ipakita nyo nga sa inyong mga kasama sa bahay? Kung isinulat nyo ay dagat, tama kayo. Ano nga ang kulay ng buhangin sa dagat sa Argao? Puti! Magaling! May iba pa ba silang pinuntahan o nakita? Tama na naman kayo. Nakita nila ang malawak na lupain at kabundukan. Ipagpatuloy na natin ang kwento. Maupo kayo ng maayos at makinig mabuti ha. Pumunta na tayo sa 17 pahina. 2nd bahagi. Ano ang susunod nating pupuntahan? Tanong ni Nona na ngayon ay aliw na sa Argao. Pumunta tayo sa balay sa Agta at pagkatapos ay daanan natin ang Bugasok Falls, sabi ni Gabriel. Pero, kailangan nating mag-ingat sa balay sa Agta. Madilim at madulas sa kuwebang ito. Eh, may dala naman tayong flashlight, di ba? Sabi ni Nona. Ano kaya ang makikita natin sa loob ng kuweba? Tanong ni Nona nang walang takot. Isang malaki at mabuhok na halimaw. Sabay tao ang sabi ni Gabriel. Natawa rin si Nona. Makakakita nga kaya ngayon ng isang malaki at mabuhok na halimaw sina Gabriel at Nona? Ang saya pala dito sa Argao, sabi ni Nona. Tulad ng Baguio, maraming matatandang lugar na maaring puntahan dito sa Argao. Kwento ni Gabriel. Tulad na lang ng San Miguel Arcangel Church. Ito ang isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Itinayo ito noong 1783. Pumasok sila sa simbahan sakay ng mahiwagang kahon ni Nona. Namangha si Nona sa mga nakapinta sa kisame ng simbahan. Ang ganda-ganda! Halika na, Nona! Pumunta tayo sa sentro ng bayan! Sabi ni Gabriel. Sa sentro ng bayan ay marami pa silang nakita. Ayun ang Casa Real, ang pinakamatandang bulwagan ng bayan sa lalawigan ng Cebu. Sabi ni Gabriel sabay turo sa Casa Real. Tingnan mo ang plaza. May monumento ni Rizal. May balon na pwedeng pagsalukan ng buong bayan. At may kanyon. Nilapitan ng dalawa ang kanyon at sinalat-salat ito. Ang tanda na ng kanyong ito, sabi ni Nona. Gumagana pa kaya ito? Hindi na siguro, sabi ni Gabriel. Ano pa kaya ang makikita sa Argao? Alamin natin mga bata. Argao Nature Park ang huling lugar na bibisitahin natin. Kung mahilig ka sa mga halaman, matutuwa ka rito, sabi ni Gabriel. Katulad ba ng Burnham Park ang Argao Nature Park? Tanong ni Nona. Pwede ka ring mamangka rito, tulad sa Burnham Park, sabi ni Gabriel. At may zoo pa rito ha? Sabi ni Nona habang iniikutan ang sari-saring bayawak, kuneho, ahas, ibon at isda. Teka, bago tayo bumalik ng Baguio, pwede ko bang tanawin ang dati kong eskwelahan? Sabi ni Gabriel. Dumaan sila sa dating eskwelahan ni Gabriel para makita niya ang dati niyang mga kaklase. Hindi pa tayo kaagad makababalik sa Baguio dahil may isa pa tayong lugar na pupuntahan, sabi ni Nona. Sakay ng mahiwagang kahon, ay dumaan sila sa bahay ni Lola Adel bago sila bumalik ng Baguio. Pagdating nila sa Baguio, narinig nilang tumatawag si Lola Ellie. Merienda na! Kainin natin ang mga pinadalang pagkain ni Lola Adel mula sa Argao. Dito na nagtatapos ang kwentong punta tayo sa Argao. Kuya Sami, anong masasabi mo sa kwentong binasa natin ngayong araw? Masaya ako dahil isang lugar na naman ang napuntahan natin, Teacher Mark. Ikaw, Ate Hana. Nasabik akong bisitahin mismo ang Argao at mapuntahan ang mga pasyalan doon. Tama. Biruin mo. bukod sa kabundukan at dagat, may zoo rin sila. Ano nga ba ang zoo, Teacher Mark? Hana, ang zoo ay isang lugar kung saan makikita natin ang iba't ibang mga hayop. Sa zoo, inaalagaan ang mga hayop upang sila ay maparami o kaya ay mapreserba ang kanilang uri o lahi. Marami kasing mga hayop ang kakaunti na lamang. Isang paraan ang paglalagay sa kanila sa zoo upang mapalakas sila at patuloy na mabuhay. Di kalaunan, gusto nating ang mga hayop sa zoo ay mapakawalan at mabuhay ng malaya sa kanilang natural na tahanan. Kayo mga bata, nakapunta na ba kayo sa zoo? Kung hindi pa, anong mga hayop naman ang nakita nyo na? Ilista nyo sa inyong papel ang mga hayop na nakita nyo na sa personal. Kung nakapunta na kayo sa zoo, ilista nyo ang mga hayop na natagpuan nyo ron. Maaari rin ninyong iguhit ang mga ito. Sige, dali, isulat at iguhit nyo ang mga ito sa papel. Mukhang mahaba-haba ang inyong mga listahan, ha? Sa puntong ito, ay nais nating pasalamatan si Teacher Mark para sa kanyang pagbabahagi ng kwento sa atin. Maraming salamat sa iyo, Teacher Mark. Nag-enjoy kami sa ating kwento tungkol sa pagpunta ni Nona at Gabriel sa Argao sa Cebu. Walang anuman, Hana. Sami, maraming salamat din sa inyo sa pagbibigay buhay sa karakter ni Nona at Gabriel. Salamat din kay Ate Nikki na siyang nagbigay boses kay Lola Ellie. Mga bata, salamat sa inyong pakikinig, ha? Hanggang sa susunod nating kwentuhan, dito sa Story Corner. Akong muli si Teacher Mark, ang inyong tagapagkwento. Maraming salamat muli kay Teacher Mark para sa pagbabahagi ng kwentong pinamagatang Punta tayo sa Argao. Ngayon naman ay dadako na tayo sa ilang mga gawain. Sa tulong ni nanay o tatay, o kaya nina ate, kuya, tito, tita, o sina lolo o lola, ay maglalaro tayo. Ayos ba? Ganito ang gagawin natin. May babasahin si Ate Hana na mga pangungusap. Tutukuyin natin kung anong uri ng pangungusap ang binasa niya. Alam niyo bang may 4 na uri ng pangungusap? Sa puntong ito, ipakikilala ko sa inyo ang 2 sa 4 na uri ng pangungusap. Ang isang uri ng pangungusap ay tinatawag na pasalaysay. Ulitin niyo nga, pasalaysay. Magaling! Ang pangungusap na pasalaysay ay nagsasaad ng katotohanan o ng pangyayari. Nagtatapos ang pasalaysay na pangungusap sa isang tuldok. Halimbawa ng isang pasalaysay na pangungusap ay ito. Isang magandang diwata, si Maria Cacao. Isinasaad ng pangungusap ang katotohanan na si Maria Cacao ay isang magandang diwata. Pasalaysay ang pangungusap na yan. Tama ka, Ate Hana. Ang isa pang uri ng pangungusap ay patanong. Ano naman ang ibig sabihin ng pangungusap na patanong, Kuya Sami? Ang pangungusap na patanong ay gaya ng kasasaad mo lang. Pangungusap ito na nagtatanong. Ginagamitan ito ng tandang pananong. Ibig sabihin, ang pangungusap na patanong ay ginagamit upang alamin ang isang katotohanan o kaya ay humanap ng kasagutan? Tama! Isang halimbawa nito ay ang pangungusap na marunong ka bang lumangoy, Nona? Sa kwentong binasa natin kanina, ginamit ni Gabriel ang pangungusap na patanong upang alamin kung marunong lumangoy si Nona. Ulitin nga natin. Marunong ka bang lumangoy, Nona? Napansin niyo ba ang pagkakaiba ng 2 uri ng pangungusap? Napansin ko, Kuya Sami, na kapag patanong ang pangungusap ay tila pataas ang tono nito. Halimbawa, "Marunong ka bang lumangoy, Nona?" Kung sasagot si Nona, ganito ang magiging tono ng kanyang sagot. "Oo, marunong akong lumangoy." Hindi ba't naging pababa ang tono ng pangungusap sa dulo? Tama ka, Ate Hana. Ang pangungusap na pasalaysay ay may pababang tono. Napansin nyo rin ba yon, mga bata? Maganda siguro ay simulan na natin ang ating laro na may kinalaman sa dalawang uri na yan ng pangungusap. Sige, gaya ng nabanggit ko kanina, magbabasa si Ate Hana ng mga pangungusap. Tutukuyin nyo kung ito ba ay pasalaysay o patanong. Kapag pasalaysay ang pangungusap, igigiling o iiikot nyo ang inyong baywang pakaliwa ng 3 beses. Kapag ang pangungusap naman na babanggitin ni Ate Hana ay patanong, gigiling kayo pakanan ng 3 beses. Malinaw ba? Malinaw, Kuya Sami. Pakaliwang giling, kapag pasalaysay ang pangungusap, at pakanang giling naman kung patanong ang pangungusap. Simulan na natin! Ang unang pangungusap ay ito. Isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas, ang San Miguel Arcangel Church. Ang pangungusap ba ay pasalaysay o patanong? Igiling na! Ang pangungusap na isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas, ang San Miguel Arcangel Church, ay pasalaysay. Gumiling ba kayo pakaliwa? Magaling! Ito naman ang ikalawang pangungusap. Alam mo bang puti ang buhangin dito sa Argao? Ang pangungusap ba ay pasalaysay o patanong? Igiling na! Pasaan ang direksyon ng inyong paggiling? Kung pakanan ang inyong ginawa, tama kayo! Ang pangungusap na, alam mo bang puti ang buhangin dito sa Argao? Ay patanong. Ang saya nun, Kuya Sami! Oo nga, Ate Hana. Mga bata, tandaan nyo ang dalawang uri ng pangungusap, ha? Pasalaysay na nagsasaad ng katotohanan at patanong naman na naghahanap ng kasagutan. Nagtatapos sa tuldok ang pangungusap na pasalaysay. Nagtatapos naman sa tandang pananong ang pangungusap na patanong. Kanina ay nabanggit namin na 4 ang uri ng pangungusap. May 2 pang uri ng pangungusap ang ipakikilala namin sa inyo. Ito ang pautos at padamdam. Ang pautos na pangungusap ay tinatawag ding pakiusap. Nagpapahayag ito ng utos o pakiusap. Gaya ng pasalaysay na pangungusap, nagtatapos ang pautos o pakiusap sa tuldok. Halimbawa nito ay, "Nona, pumunta tayo sa sentro ng bayan." Inuutusan o pinakikiusapan ni Gabriel si Nona na magpunta sila sa bayan. Ang huling uri naman ng pangungusap ay padamdam. Ang pangungusap naman na ito ay nagsasaad ng damdamin, gaya ng tuwa, lungkot, takot, pagkagulat, paghanga at marami pang iba. Nagtatapos ang padamdam na pangungusap sa tandang padamdam. Ito ay yung parang maliit na titik ay na nakabaligtad. Halimbawa nito ang pangungusap na, "Ang saya pala rito sa Argao." Isinasaad nito ang nararamdamang saya ni Nona nang makita at mapuntahan niya ang Argao. Bilang takdang aralin, nais namin kayong gumawa ng 2 maliit na poster gamit ang maliit na puting papel o bond paper. Sa unang papel, isulat nyo ang isang pautos na pangungusap na lagi nyong naririnig sa inyong mga magulang. Gumuhit kayo ng isang eksena kung kailan madalas nyo itong naririnig. Halimbawa, tuwing kumakain kayo ng hapunan, anong pautos na pangungusap ang naririnig nyo sa inyong nanay o tatay? Iguhit nyo ang eksena ng hapunan at kulayan ito. Sa ikalawang papel naman, sumulat kayo ng isang padamdam na pangungusap. Kasama nito ay gumuhit kayo ng isang bilog na magsisilbing muka. Iguhit nyo ang itsura ng pakiramdam ng isang tao kapag sinambit niya ang padamdam na pangungusap na isinulat nyo. Malinaw ba? Siguruhing hingin ang tulong mula sa mga nakatatanda. Ipakita nyo ito sa kanila pagkatapos nyong gawin. Sa mga may kopya ng ating babasahin, maaari nyong balik-balikan o basahin muli ang kwentong Punta Tayo sa Argao. Subukan nyong basahin ito ng mag-isa o kaya naman ay sa tulong ng inyong mga magulang o kasamang nakatatanda sa bahay. Hanggang sa susunod nating kwentuhan! Ako si Kuya Sami. Ako naman si Ate Hana. Lagi nyong tandaan, sa sama-sama nating pagtutok sa radyo, tiyak tayong lahat ay matututo. We Learn as One, ang radyo kong Paaralan! Paalam! We learn as one, yes we learn as one, together hand in hand. We learn as one, yes we learn as one, together hand in hand. We learn as one, yes we learn as one, together hand in hand. We learn as one, yes we learn as one, together hand in hand. Edukasyong hatid sa bawat tahanan, walang iwanan, because we learn as one. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Edukasyon ng Pilipinas o DepEd. Sa pakikipagtulungan ng United States Agency for International Development o USAID at RTI International.